Ako pa. Kaya nga time check sakto din. 2:02 ng hapon. Sa asensadong syudad, marami ang mga oportunidad. Tila nagmamadali ang lahat. Nais na makamit ang pag-unlad. Buhay Metro. Tatalakay sa napapanahong issue, usaping pangtahanan, latest fashions, at mga tips mula sa mga eksperto. At narito na ang kagiliw-giliw nating kasama, Aida Gonzalez. Buhay Metro. There is no magic bullet. Alam niyo ba yun? Wala pala. You gotta eat healthy and live healthy to be healthy and look healthy. Ganun ba? Wala kami magic bullet. Yung parang pag ininom mo yung bato, darn. Wala po pala yun. O ngayon, alam niyo na yan sabi yan ni Morgan Sparlock. Sino si Morgan Sparlock? Hindi ko rin kilala po. Hindi rin kilala ni Ka-Fred kasi hindi naman niya kapitbahay. Ba't ko sinabi? Yun, kasi medyo, kumbaga may katuturan yung kanyang sinabi. And di ba, talaga walang magic bullet. Kaya, ibig sabihin, mais kayo. Isa po mapagpalang hapon sa inyong lahat. Welcome po sa isa na namang edisyon ng programang maghahatid po sa inyo ng inspirasyon sa halip na alta presyon. Ano yan? Fill in the blank. Ano yan? Buhay Metro. Fill in the blank din. Yung pangalan ko, ako po sige, text kayo. Para may binigay akong number Hi, hello. Thank you, Lito. Ako po si Aida Gonzalez, ang dati po nagbibigay sa inyo ng gabay sa mga dinadaanan nyo sa lupa. Pero ngayon, ginagabayan na po kayo sa mga dadaanan po nating pare-pareho patungo sa langit. Pero syempre, di na ako nag-iisa. Meron na akong team na naggagabay po sa inyo. Kaya ano pa po ang hinihintay nyo? Huwag na kayong antukin pa. Huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Tara na po. At sabay-sabay po tayong maglakbay. Enjoy po natin ang paglalakbay na yan. Paano ba ma-enjoy ang paglalakbay sa mundo? Nandyan pa rin ang pandemya. Tapos, ang daming nega, di ba? Ang daming nega. Ito po yung susi. Baka hindi nyo pa po kasi alam. At kung puro TikTok inaasikaso. Sa bagay, no? Pagka naman seniors, di ba, walang TikTok. Ano ba yung TikTok? Dati, hindi naman yun uso. Ngayon, ang uso TikTok. As usual, late na naman ako. Ano nga ako Friendster pa nga. Parang, pagka pawala na, doon ko palang malalaman. Palagi ako atrasado Anyway, at least nalaman ko pa rin. O, di ba? Yun lang yun. At least, grateful pa rin ako, nalaman ko. Dapat ganun ang pananaw natin. Kahit mga maliliit na bagay, dapat grateful tayo. Anyway, teka. O nga, no? So, ano po ang hinihintay nyo? Tara na po, sabay-sabay tayong maglakbay. Enjoy po natin ang journey natin sa mundo. At kung atin pong susundin at gagawin yung sikreto, yung ipamaneho po kay Jesus ang ating buhay, siya po ang gagawin nating piloto. Nako, wala pong duda. 100% isa pong buhay na kaaya-aya, mapayapa. At hindi po natin mai-imagine sa ganda na destinasyon ang ating mararating kahit na mainit sa labas. O kahit na andyan pa rin si COVID-19. Aba ng buko, no? Nadalamin Ayan. So, samahan niyo po ako sa isang oras na naman nating kwentuhan. Hopefully, matuto po kayo sa mga ibabahagi nating impormasyon, inspirasyon sa hapon na ito. At dahil araw ngayon ng Huwebes, napakabilis ng panahon. Akalaan niyo yun, 21 na agad ng Abril. Nung isang araw, April Fool's Day pa lang. Ibig sabihin, April 1 pa lang. Ayan, halos isang linggo na lamang po ang natitira na naman. At another page na naman ng taon. Ayun yun, ang bilis ng panahon. Kaya kung kayo dyan, kung ano pa pinag-aatupag nyo, hindi pa rin natin ginagawang productive ang ating araw. Nako, ayan, pagdating na naman ng December, nga na naman. So sana po hindi tayo ganyan.
Ngayon po ay araw ng Huwebes, kaya ang ating regular teammate kapag araw ng Huwebes, Doktora Kari Legaspi. Kanya po tayong tuturuan ng iba't ibang yung mga samut-saring impormasyon na may kinalaman po sa ating kalusugan, merong kinalaman sa paano natin po proteksyonan ang ating balat, especially ngayon pong summer. Alam nyo ba, kailangan talagang proteksyonan kasi ito nga, dahil hindi ako nagsa-sunblock, kaya yan, medyo nang magkaiba yung ano ko, yung braso ko. Anyway, importante po kasi alam naman natin, pag nasobrahan, di ba, ang nangyayari dyan, problema. Kaya nga kung nasobrahan tayo ng init, siguradong may epekto ito, masamang epekto sa ating balat. So, para ma-educate po tayo sa larangan ng dermatology, pakinggan natin mamaya mga ibabahaging latest ni Doc Kari Legaspi. Baka meron din siyang update sa atin tungkol naman sa COVID-19. So, antabayanan niyo po yan. Pero, hindi po tayo makakarating dyan sa ating kwentuhan na yan kung wala pa ang ating opening prayer. Father God, thank you po sa araw na ito ng Huwebes. Napakabilis po ng panahon. Pero mabilis, mabagal man sa palagay namin, salamat po dahil nandyan pa rin ang inyong pong katapatan, ang inyong kabutihan para po sa aming lahat na marami pa rin na hindi pa rin kumikilala sa iyong dakilang pagmamahal, hindi ka pa rin ginagawang Panginoon at tagapagligtas, oh God. Lord, thank you dahil patuloy mo ginagamit ang programang Buhay Metro, ang himpilan DWIZ at yung po mga nakaka-partner natin dito sa programa para maging daluyan po ng mga kapaki-pakinabang na impormasyon na kailangan po ng aming mga tagapakinig sa mga panahon na ito. Lord, gabayan mo po kami sa aming gagawing pagbabahagi po ng mga impormasyon sa aming mga listeners at kung ano man po itong aming mga maibahagi, ito po ay mapakinabangan ng aming mga tagapakinig, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa lahat pong lugar na naaabot ng aming broadcast. Ito pong aming samad dalangin, pinararating sa inyo in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Ano bang balita? Presyo ng pangunahing bilihin sa merkado, nakatakdang, ano daw yun, tumaas. Oo nga. Oo, window hour scheme. O yan. 380, ang bilis eh. Ayan. So, ayan, COVID-19 protocols ng COMELEC sa halalan. Planchado na raw po, sabi ng COMELEC. Ilang days na lamang at Pasko na at election na. Kahapon 19, no? Sabihin ngayon 18. 18 days na lamang. Meron na ba kayong mga, napupusuan? Meron na ba kayong napili? Ano ba kayo? Anong kulay ba kayo? Ikaw ka, Fred, anong kulay ka? Rainbow? Wala yung mga rainbow. Ibig sabihin, lahat yan, boboto ko. Kayo, meron na ba? O basta yun po ha, maging matalino tayo sa ating pagboto. At sana naman po, di ba, ngayon pa lamang, kung hindi man po lumabas o hindi man manalo yung ating ibinoto, itanggapin po natin yun. Kasi sabi nga, di ba, the voice of the people is the voice of God. So, anyway, at the end of the day, si Lord po ang maglalagay dyan. At kung tingin natin hindi siya yung qualified, si Lord na po, sabihin, accountability niya yun sa Panginoon. Basta nilagay siya doon ni Lord kasi ang Panginoon po may control ng lahat ng bagay dito sa mundo. So, kung hindi man yung ating mga kandidato ang manalo, ganun po talaga. Malay nyo, susunod na eleksyon, di ba? Parang ganun lang. Huwag na tayong maging, especially mga Christian, dapat po tayo mga Christian ang nangunguna dun sa, yung pagiging ehemplo kung paano natin dapat tinatanggap yung isang bagay. Okay? Gets ba? Ayan. Oo. At the end of the day, wag po nating hayaan na magkasala tayo dahil lang sa ganon, di ba? Remember, temporary lang po yung ating buhay dito sa mundo ha. Temporary lang to. Meron pa tayong pupuntahan. Ngayon, kung hindi kayo qualified do sa pupuntahan, paano yan? Di eternal death ang ating mararanasan. Sabi nga pala, kapon nga, nagulat ako. May mga kausap ako yung mga dati kong kasama sa ABS-CBN. Sabi raw nila, pinag-usapan daw nila, ay, ano nang nangyari doon kay Aida?
parang nasira na yata ng ganyan daw. Grabe naman. Naku, sabi, ano nangyari doon kay Aida? Ba't gano'n na yun ngayon? Oh, well, anyway, ayun po, nakakalungkot kami mga, nalulungkot tayo. Of course, naunawa natin at saka hindi naman ako na-hurt. But ang aking naramdaman is yung naaawa kasi talagang kung hindi natin alam, kung hindi natin alam ang laman ng Bible, ganun talaga po ang ating magiging reaksyon. Kaibigan ko pa naman yun. Pero siguro, anyway, so, pagpapray natin mga ganun po. Kasi, at tayong nakakaunawa, nakakaintindi ng salita ng Diyos, patuloy lang natin i-share. And then, si Lord na bahala doon. Kasi, obligation naman natin i-share lang. Kagaya nito, di ba? O, i-share na natin. Mag-share na tayo ngayong hapon na to. Dahil hindi pwede na wala itong ating regular segment na to. Food for the Soul. Mga natatanging paalala at gabay ng may kapal. Food for the Soul. Ito po ang sabi sa John chapter 13 verse 14. Anong sinasabi dito? Now that I, your Lord and teacher, have washed your feet, you also should wash one another's feet. Ano po sa Tagalog? Ito. Dahil akong Panginoon at guro ninyo ay naghugas ng inyong mga paa, dapat din ninyong gawin ito sa isa't isa. Ano po ang nire-remind sa atin ng pagkaing espiritual na binasa ko po lamang sa inyo? Pwede rin naman ka, Fred, na hugasan ko ipaa mo. But ang tinutukoy po dito ay yung tinuturo po sa atin ng Panginoon na maging humble nga po tayo. Yung humility. Talagang hindi po yan nabibili kasi sa palengke. Diba? Hindi mo mabibili yan sa supermarket. Kahit gaano pa kadami ang pera mo, hindi mo mabibili yan. Magtanong ka sa lahat ng tindera doon, ano ba yung humility? Wala ka mabibili yan. So, yun po ang pinapaalala sa atin. Kasi kung hindi po natin na isa sa buhay, yung pagiging humble, hindi natin ito nauunawaan, ay nako, edi forever na lang tayong prideful. Ang problema doon, palagi tayong, alam mo yun, yabang natin, paraging ang bubuhatin natin yung ating sarili and alam po natin kung saan tayo dadalhin nun, di ba? Pag ganun po tayo. Hindi sa maganda. So, ang nire-remind po sa atin is yung pagiging humble. Kaya nga ako, every time na nasasaktan, merong nakakasakit sa akin, or yun nga, or meron akong situation, nadadala sa situation na hindi ko gusto, ganyan talagang yung ego natin natatamaan. Yun, babalikan ko lang po talaga yung ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Siya na Diyos na natin, nagkatawang tao pa, pwede naman hindi niya gawin yon, pero ginawa niya. So imagine that, iyon po, dapat para po talaga maisabuhay natin yung pagiging humble, balik po tayo doon. Yun po ang ating paulit-ulitin, i-rewind natin ang i-rewind. Kung marami tayong mga pelikulang i-rewind sa ating isip, ito po, isama nyo na. Isama niyo na po yung ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Especially, di ba, kakatapos lamang ng Holy Week. Kakatapos lamang po nun. Sana sariwa pa po ito sa inyo. At dapat hindi niyo imburahin. Every time na nandun kayo sa isang situation na hindi nyo gusto, talagang nagkikreate ito ng matinding emotion sa inyo, ng galit, ng inis, at ng kung ano pa, yung negative. Balik po tayo kay doon sa ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. At kasi yun po yung gusto pinapagawa po sa atin. Sabi nga ni Jesus, kung naging humble siya doon sa situation na yun, dapat tayo gawin din. Kasi at the end of the day, ano ba dapat natin pong maging pamumuhay, di ba? To be Christ-like. Ano ba yung Christ-like? Hindi naman yung maging Diyos din tayo. Hindi po yan. Christ, kaya nga like. Kapareho, hawig, ganon. Oo. Hindi naman tayo magiging siya talaga, 'di ba? Magiging Christ-like lang. So yung character niya
lalo na yung pagiging humble, maunawain, merong self-control, at kung ano-ano pa. So, dapat yun po, yung laman ng yung fruit of the spirit na tinatawag. Dapat yun po ay lumilitaw sa atin na i-release natin yan sa ating pang-araw-araw na buhay. O gets nyo na ba o inanto kayo? Nako, pag inanto kayo, hindi gusto ni Lord yan. Anyway, yan po. Pagiging humble, huwag po natin kalimutan, palagi natin gawin. Yan. Palagi nating alalahanin si Jesus kapag medyo nasasaktan ng ating ego, yung ating pride. Ayan. So, hopefully manatili po yan sa inyong mga puso at isipan at anong dapat nyong gawin. Pagsikapan po natin na may apply sa ating pang-araw-araw na buhay. Babalik po ako at sa aking pagbabalik, kasama na natin hopefully si Doc Carrie. At ngayon, balikan natin si Aida Gonzalez sa Buhay Metro. Nagbabalik po ang programang nagbibigay sa inyo ng inspirasyon sa halip na alta presyon. Happy 50th birthday, Miss Juvie Salonga ng Accounting Department. Welcome to the club, Miss Juvie. Welcome to the club. Hoy, thank you nga pala, GSIS. Ano sabi dito? Ginhawa for all. Ayan, pinadala niyo ako ng regalo. Sobrang ganda nung umbrella. Oo, parang golf umbrella lang, sa laki, no? Tapos ano to, mga kalendaryo at yung magandang bag. Thank you. Ginhawa for all. Okay. Sige po, ayan, ready na si Doc Carrie Legaspi. Magandang hapon, Doc Carrie. Welcome sa ating ugnayan. Again, ngayong araw ng Thursday. Ayan, you look so fresh. It's Easter. Sabi ko, pupunta ako dyan na-traffic ako Inaantay kita Ang aking RTG na wala na naman. Road to Kaganda. Oo, di bale. Ikaw na lang maghanap ng oras, Madam Aida. Thank you, Doc. So, how are you, Doc? Opo, ito na naman ang ating pag-share ng iyong mga nalalaman sa larangan ng dermatology. Kamusta ka po? Okay naman. At dahil summer ngayon, mas marami tayong oras na pagbigyan ng pansin ng ating mga balat at kung anong dapat gawin. There are several treatments that I'd like to promote, one of which is yung non-surgical eye bag removal ng upper eyelid. So, pamamagitan ng isang plasma machine, so kaya tinatawag ko lahat ng mga listeners natin na mag-avail ng special rate because I'm focused more on non-surgical improvement ng ating itsura. Kasi, eye bag removal. Opo. Na non-surgical. Yes. Simon Ilagan. So, eyelid. Yung double eyelid. Okay. Siyempre, normally, diba, yung parang nagiging mabigat ang upper eyelid and then hirap ka magbukas ng mata. Yeah. So, how do you treat that? We do that with both of the two threads and now we have a new machine. It's called a plasma machine. It a wound, and then it also makes your eyelids and eyes look bigger. So is that important? For me, it is because hirap ka makita. It's hard for you to open your eyes and it's hard for you to keep your eyes open because the eyelid is very heavy and forces your eyelid close. Unlike yung lower eyelid, hindi siya kagandahan dahil kuminsan nag-uumbok, pero hindi siya nakaka-impair ng vision. Unlike yung upper eyelid na mag-fold pataas, unlike yung lower eyelid, kung mag-umbok, hindi naman ma-occlude ang vision mo. Oh, I see. Ulitin ko lang yung Doc, no? So, yung pala, no, napakahalaga pala nung upper eyelid, no? Sabi mo, dahil kung ito pala ay, yun nga, medyo siyempre, yung old age, getting, di ba, getting old. So, umaano siya, yung balat niya,
bumabagsak, sabi mo nga. So, dahil doon, parang kumikipot ngayon yung siwang nung mata. Kaya na block yung vision. Pero kung yung baba naman, walang epekto ito sa vision po ng isang tao. No, it's more of the upper eyelid. That's why if you have only a limited budget, ang preference mo parate is to improve your upper eyelid. Because your upper eyelid will be able to see better with the upper eyelid, and you will be able to appreciate more yung improvement ba. Because your vision becomes clearer kasi yung skin bumanat na. Apo. So, there's so many ways. Maraming metodo ang ginagamit ko. Pero ngayon, I think this is another alternative that we must explore. So, marami tayong mabibigay sa pasyente at silang mamili. Doc, when you say non-surgical, so ano, kasi nga, di ba, iba ayaw talaga ng mga makakaranas ng pain, di ba? So, ito po yung dapat, tama ba? When you say non-surgical, anong isabihin po para sa kanila? Para mas maagas. Walang hiwa. Walang cutting of the skin. Okay. But there is a wound form sa pamamagitan ng kuryente. Pero low dose. Kung ang cautery ay nasa pataas, 5 hertz pataas, ito lower. So it's called a plasma machine because it dissipates the intercellular liquid in between the cells. So it's more, it's a smaller, parang it's deeper and not as ablative or as nakakasunog as cautery. Although cautery works, I've seen it in electroablation. This is a more conservative method, pero bear in mind, you'll need at least 3 visits. So for our first number of patients, we're giving a very special rate, and it really works. So they have to start by next week so that I will already be able to book them. Kasi it's not something na pwedeng i-designate sa ibang tao. So talagang it's really TLC, ika nga, tender loving care. Okay. Natin. Kasi you see, lalo na itong summer, and lalo na natatapos ang COVID, hindi pa tayo tapos. Nandyan pa rin yung pangangamba at pag-ingat po natin sa COVID at pag-iwas natin sa mga crowds. We still have to be very cautious hanggang maging endemic po ang COVID. But nonetheless, we have to start taking care of ourselves. Basic to ay yung mga basic skincare, how do you clean your face, how do you care for your face, and kasama rin ito. So, if we go to basic skincare, ito ay walang pinipiling edad, starts at a young age, and we develop habits in the same way that we develop the habit of washing our hands, using isopropyl alcohol, ethyl alcohol after washing our hands. And why would you use both? Because washing our hands with soap and water dissolves the water-soluble dirt, whereas the isopropyl alcohol will take out the dirt, which is not water-soluble but oil-soluble. So may naiiwan pa rin dumi pagkatapos mong maglinis ng pamamagitan ng sabon. So meron pang naiiwan at yan ay tinatanggal sa pamamagitan ng alcohol. Aside from that, you have to always remember sa mga bata, we always have to wash our face the moment we wake up, and kung pwede 3 times a day. Lalo sa mga edad, or even, like say, even if you're so tired, you still have to wash your face, your hands, and preferably to take a shower twice a day. But then habit must just take a shower once a day in the morning or in the evening. That's up to you. But then you always have to wash your teeth, brush your teeth, and wash your face before bathing and changing your clothes before lying down. Yes, Aida. Doc, ang tanong lang,
Tama ba yung parang narinig ko lang nung isa parang malayo pa na ma-declare yung tinatawag na endemic? Tama ba? Yes. Bakit malayo pa yun to? Number one, you have to be vaccinated to get the curve. We have to reach that 85% of the total population which is vaccinated. Ilan, Doc? 85%. 85% dapat ng total population ay maging vaccinated. But in Metro Manila, that is true, but Visayas and Mindanao, hindi pa. I think because many times it's a logistical problem because like say with Pfizer, it must be negative 15 degrees. With Moderna, it could be refrigerated vaccines. Although sa Kalibo, kung where I'm from, it is not, many are vaccinated but not yet 85%. So, kulang pa rin. So, number one, you have to be 85% vaccinated. And then after that, you have to have all of them have their booster shots as well. And then on top of that, you have to have, make sure that the rate of increase of cases doesn't go up. Kasi like now, saan ba may COVID? Metro Manila's only 200, Baguio's only like 20, Cebu, Baguio. Ang binabantayan nila, Metro Manila, Cebu, Baguio, and Baguio. Then Iloilo, konti na rin. It's worthy to note that, like say, in countries like Bangkok, may 20,000. So, the question is, talagang bang mas marami ba tayong kaso? Or do they really do more testing? Kasi the number of cases depends on the testing, the RT-PCR. And ang nangyari po is that even though you say that we have number of cases have decreased, personally in my clinic, as long as there's blood involved, I still have testing done because you are never too sure of what the patient may bring. Yeah, so I would rather be on the safe side because there are still people who get sick and there are still people who still die from COVID. Okay. So, tama ho kayo that there's a number of criteria to be reached before we are considered endemic. What does endemic mean? Endemic means that the disease is already part of the expected disease in a country. Like flu is endemic to the Philippines, meaning at the raining months starting July, August until the September, we expect flu. That's why flu, there are several kinds of variants of flu. We consider from the northern hemisphere and the southern hemisphere. The northern hemisphere, meaning sa buong mundo, there are many varieties of flu. We get our vaccine from the southern hemisphere. Sumusunod tayo sa Amerika. So, they get all the types of varieties of flu and nilalagay nila sa isang bote. And so every year, yung flu vaccine of 2021 is not the same as the flu vaccine of 2022. Okay. So in short, really, we have a flu vaccine. Okay. So there may come a time that we will have a yearly vaccine for COVID. I see. Sige, Doc. So, ibig sabihin, ayun nga, paulit-ulit naman natin sinasabi na yun pa rin, sunod pa rin. Although sa ngayon, medyo may mga nakikita tayo hindi nagfe-face mask, pero sabi mo nga, kailangan maintain pa rin po yun para to be sure, di ba, Doc? To be sure. And magpa-booster shots pa rin. Yes. Opo. There's still a lot of anti-vaxxers. There's a lot of people who are misinformed. They think that it's bad to have a vaccine. And sana, sa mga nakikinig, i-influensyahan mo lahat ng tao na magpabakuna. Apo. Sige, Doc. Sige po, iwanan po muna natin yan. At least, salamat natin yung update na yan para sa ating mga tagapakinig.
Mamaya sa ating pagbabalik, Doc, tutuloy mo yung yung pag-share po ng mga bagong impormasyon sa larangan ng dermatology. And kanina senior mo nga yung kung paano natin yung mas mapapangalagaan yung ating paningin, di ba? Ito sa pamamagitan nga ng pagtanggal nung extra dito sa eyelids, no? Plasma. Plasma. Paggamit naman ng non-surgical. Plasma eye rejuvenation. Pamamaraan. Sige po. At kung kayo po ay merong tanong kay Doc Kari, kung ito po ay may kinalaman sa inyong balat, may pinoproblema po kayo ngayon, nagbibigay po siya ng free consultation. Okay? So, pwede po kayong mag-text dito sa number na ito. Ayan, nawala. Ito po yung number. Pwede kayo niyang 0926 186 6540. 0926-186-6540. Number po yan ni Miss Maricar, kasama ni Doc dyan sa clinic. Kung kayo po ay mayroong gustong itanong kay Doc Kari, sabihin nyo kung saan nyo napakinggan dito sa programang Buhay Metro para mabigyan kayo ng free consultation. Okay? Siyempre, kung may concern din kayo sa inyong buhok, di ba kung kayo po ay nakakaranas ng hair fall, wag po kayong mag-atubili na mag-consult kay Doc. Okay, Doc? Ang dermatologist ng bayan. Sige, Doc, babalikan kita. Makalipas lamang po ang ilang paalala at ang ilang mga balita. At ngayon, balikan natin si Aida Gonzalez sa Buhay Metro. Yes! Saan ba ako galing? Kausap. Anyway, ayan po, nagbabalik po ang programang Buhay Metro Thursday edition. Atin pong pinag-uusapan, update sa larangan ng dermatology. Ganun din yung, kanina nag-update si Doc tungkol sa COVID. And itutuloy po ni Doc yung pag-share sa atin ng mga bagong impormasyon. Kanina discuss natin yung paano nga natin pangangalagaan ang ating balat. At ngayon, yung senior na sa atin na latest technology, kung paano magiging yung nagsasag na skin natin dito sa upper eyelid ay may stretch, di ba? Kasi sabi niya nga, naapektuhan kasi yung ating vision kapag ganon. So para hindi siya maapektuhan, meron pong bagong technology. Ayan. So Doc, balik po tayo. Baka may iba ka pa pong pwedeng idagdag at ano pa ba yung isi-share mo? Go ahead po. Sometimes, ang pananaw ng lahat ng tao, siyempre sa ekonomiya ngayon, we always think before tayo gagalaw, is it a need or is it a want? Pangangailangan ba? Is it a need or a want? Correct. Opo. Or is this yung pang-luho lang? Sikmura ba muna o luho muna? Diba? So, for me, lalo na pag pinag-usapan natin yung ang ating vision, yung the idea to see and to read, I think that's more of a need. And by and large, the most definite treatment would be really to have an operation. I would compare the upper eyelid katulad ng pag meron, bakit unang-una nawawala, bakit nagsaside or nagiging maluwag ang balat sa upper eyelid at bakit siya nagpapatong sa mata mo? Mm-hmm. Dahil ang laman ng balat ay composed is also of elastin and collagen, and as we age, nababawasan po ito. Yung laman. Yung laman. So katulad ng unan, nagiging mas manipis ang unan habang tumatagal, nagiging napipipi. Oo. Sa bagay, yung unan, yes. Parang nadideplete? Yes, nadideplete or napipipi ang unan. So nangyayari, hindi siya nagiging fluffy. Diba po? Mm-hmm. So kung hindi siya fluffy, ang tendency, nagsaside. And kung nagsaside, hindi naaangat ang ating upper eyelid. Mm-hmm. Ang nagsaside or nadideplete sa ating upper eyelid ay tinatawag na elastin and collagen. Mm-hmm. So, ang nangyayari po is that we have now a condition
which we call dermatopalasis, and the real treatment there would be really to have a surgery. So, pero hindi lahat ng tao ay makaka-afford ng surgery, di ba po? Kasi the surgery for having your eye bag, basta umaabot siya ng libo-libo. Hindi lahat ng tao ay meron siyang luxury na gumastos ng ganon sa pagkakataon nila na syempre unahin yung Sigmura. yung sigmura, di ba po? Pero with this technique, hindi ka magsasangla ng bahay or hindi kayo naaabot na wala kayong makain kahit kasi affordable po siya. The most important thing is that right away magpatingin kayo or pamagitan ng messenger, makita ko sa ganon, we can assess you and we'll see if you are a good candidate for this procedure. Okay, parang pwede nilang kunan. Tapos send. Opo, oo. Send sa'yo. I will not encourage everybody to, lalo na yung ating mga listeners who are senior citizens, I do not want you to be exposed at this point. I want you to all take care and let me see if I would think you are a good candidate for the procedure or not. It's like with all procedures, there are good patients or good candidates and those who are not good candidates. In other words, I will tell you offhand, I think if we do the procedure, it will take 3 to 5 visits. Mga ilan po? No, for example, like say sa akin, I think I would need 2 visits. Another person maybe 3 visits. So, it would vary from patient to patient depende sa kapal or sa pagbagsak ng upper eyelid. Okay. Pag sobrang bagsak, ilang visit yun? Oo. Okay. Hindi, actually, in a sense, pinipilit po natin na gamitin ang non-surgical technique because yung iba talagang kailangan surgical. Pero dahil gusto natin makatulong at maka-offer ng technique na hindi masakit sa bulsa, ito po ay ginagawa natin sa, in the best way possible to afford some relief so that madali sila makabasa ng kanilang mga libro. Because it's important for all of us to have that relief and comfort of reading your books and everything. Because otherwise, it's very difficult to read pag dumabagsak ang mata. And then I cannot overemphasize that since summer po ngayon, kahit anong sunblock na magamit mo ninyo, you have to, that's why they say you slip on a hat, you slap on the sunblock, and you slip on a hat and you slap on the sunblock. And when you use sunblock, you have to use kahit anong number ng sunblock na meron dyan. At least every 3 hours. But whenever you perspire, the sunblock disappears. Nawawala. Why is it important? It's not dahil nag-avoid ka na maging maitim, pero we're preventing the possibility of having basal cell carcinoma or squamous cell carcinoma. So that's the reason why it's important for you to continue using your sunblock on a regular basis. And then aside from that, of course, whenever you have things on your skin, especially sa ating mga listeners, should take advantage that dahil sa Buhay Metro, nag-outreach kami ni Ma'am Aida Gonzalez sa ating mga lahat ng tagapakinig, pagbigyan natin ng libreng payo because it's very important to have advice on what to do with your skin. Related to COVID, there
I saw a patient through a colleague na 2 days after the COVID vaccine, nagkaroon siya na sakit sa balat. Is this curable? Yes, but you need to see your doctor because sometimes nagpapanik ang patient and syempre yung mga nag-booster dose, sila pa ang mga senior citizens and they need correct advice and they have to know what to do because lalo na sa post-COVID injection, many times ang skin disease ay buong katawan at nakaka-alarma sa mga tao. So it's important that you seek treatment immediately at huwag kayong pumunta sa kapitbahay para yung kapitbahay ay magpayo sa'yo. Nandito kami ni Miss Aida Gonzalez para magtulong sa'yo. Oh, yeah. Oo. Again, bibigay natin, Doc, yung yung number ni Miss Maricar para mag-consult sila. Oo, kung nahiya sila na dito on the air, ganyan, pwede naman sila na magte-text lang. Yun nga, sabi mo, Doc, no? Kung halimbawa meron silang concern sa alinmang parte ng kanilang balat, pwede nila itong picturean tapos papadala sa iyo sa Viber para doon man lang mabigyan mo ng initial assessment kung ano yung dapat na treatment na gagawin. Tama po? Ito yung number. Ito yung number. Again po, kung kayo po may problema sa inyong buhok at sa inyong balat at kung saan-saan pa. Sabi nga ni Doc di ba? May ano bang unahin? Sikmura o yung yung pagpapaganda. Pero meron namang Doc Carrie na dermatologist ng bahay, no? Willing pong mag-assist sa abot ng kanyang makakaya. Ito po, 0926-186-6540. 0926-186-6540. Ayan. Okay. Sige, Doc. Meron na lang tayong 3 minutes. Go ahead po para sa inyong mga huling reminders, paalala sa ating mga tagapakinig. Go ahead. Bilis ng oras? No, bilis ng oras. So, there are other conditions such as acne. Huwag natin take it for granted because yung acne, madali naman i-control. There's so many ways of controlling this. So, most important, it also begins with good health, proper cleansing, and proper skincare. So, when you have acne, of course, hindi kailangan paalala na huwag natin tirisin ang pimples and huwag tayo maglagay kung ano-ano na napipili sa drugstore or sa mga online shopping. Mas maganda na kahit mag-invest ka initially sa isang dermatologist, it would be better because in the end of the day, mas mahirap gamutin ang mga scars. So for acne and then for pigmentation, there's a lot of medicines available, from your creams to your tablets, and most of all, if budget is a constraint, the best thing you can do for yourself is to use a good soap, which would control your oiliness of your skin, and to use your sunblock every single day. We always have to protect our skin from the sun 365 days a year. Kasi in a sense, nabibiyayaan tayo na malakas ang sun, but at the same time, nakaka-damage sa atin, lalo na hindi nagiging habit natin magsuot ng sombrero. That's why they always say, slip on a hat and slap on the sunblock. Marami tayong sombrero, pero hindi natin ugali magsuot ng sombrero. Pag nagsusombrero, in-expect mo na nasa beach ka. So you think about it, diba? Yeah, opo. Sa ibang bansa, they do wear hats. And I think that's one thing we should try to inculcate na wearing hats. Mas type nila magpayong kaysa mag-hat, diba? Yes, so that's very important that we do take care of our skin, whether it's a hat or whether it's a payong. We should always protect ourselves because mas madaling mag-protect and it's cheaper in the long run to use the hat or the payong and the sunblock rather than bleaching the pigmentation that's left on your skin. And also remember, you're also fighting against solar elastosis or yung premature aging of the skin, wherein the skin becomes very thick. So those are things that we have to think of, and because it's not for beauty but also for presentation,
Because in the end, again, is it a want or is it a need? I think it's a need that we keep ourselves presentable. It's a need that we are able to see well. And it's a need that we are able to detect or to report skin diseases which may reflect a deeper condition in our body. Sige, Doc. Okay po. Paalam na tayo, Doc. Bilis talaga. Pinusyata ni Ka-Fred eh. Paalam na tayo, Doc. Oh, tinaw ko lang. So, remember everybody to take care of yourselves. We're in a good place now. Let's keep it up. Kahit may election, kahit sino ang photo mo, yung mga pinsan ko sa Aklan, and yung friend ko na may GP. So, very important that we go ahead and do that. And just remember that whatever we do it with thinking of the Lord. Just remember that God is good all the time. Thank you, Doc. Opo, agree. Salamat din po sa ating mga nakaagapay sa pagsasahing papawid. Yung ating writer, si Ma'am Juday Rashid, si Ariam, Sokmed, si Jam, si Kim, at si Jai. Sa CA, si Isha, si Joanne, ang ating co-pilot, si Ka-Fred. Salamat din sa kanyang mga kasamaan sa engineering, sa transmitter. Ganon din po ang ating mga tagapakinig all over the world, sa iba't ibang dako ng Pilipinas, mga OFWs. Thank you sa inyo pong lahat. Salamat din, Doc, sa inyo pong mga ibinahaging impormasyon sa ating mga tagapakinig ngayong hapon. Okay, ako po si Aida Gonzalez. Susunod na, si Loli Acosta sa kanyang programang Sulong na Bayan. Marami po salamat. Magandang hapon. To God be the glory. Bye-bye. Doc, bye. See you. Buhay Metro